Please turn with me to Romans chapter 9 verse 14 hanggang sa 18. Romans chapter 9 verses 14 hanggang sa 18. At ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. Ah, basahin natin verse 13. Gaya ng nasusulat, si Jacob ay aking minahal, ngunit si Iso ay aking kinasuklaman. Ano nga ang ating sasabihin? may kawalang katarungan ba sa Diyos? Huwag nawang mangyari sapagkat sinasabi niya kay Moses, Ako'y maaawa sa aking kinaaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kaya't ito ay hindi ayon sa kalooban o pagsisikap ng tao. Hindi daw ayon sa free will ng tao ha. Kundi ayon sa habag ng Diyos. Sapagkat sinasabi ng kasulatan kay Faraon, dahil sa layuning ito ay itinaas kita upang aking maipakita sa pamamagitan ng aking kapangyarihan at upang ang aking pangalan ay maipahayag sa buong lupa. Kaya nga siya may awa sa kaniyang maibigan at kaniyang pinagmamatigas ang puso ng sinumang kaniyang maibigan. May the Lord bless the reading and proclamation of His Word today na napag natutunan natin noong mga nakaraang linggo ang glorious doctrine of election. If you will just be honest enough in reading and taking Romans chapter 9 honestly and sincerely, you will really embrace the doctrine of grace. That's the natural consequence kung honest lang tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. Yung hindi tayo guided ng anumang presupposition na nandito na sa ating isipan and what i am thinking is the presupposition of free will when the bible says fallen humanity is not free fallen humanity ay hindi malaya ang fallen humanity ay alipin sa kasalanan kung pabayaan ang fallen humanity ayaw niya sa ating panginoon Alipin siya sa kasalanan. So we are not neutral beings na sasabihin ng neutral being, ah, wala akong pinapanigan, basta ako anytime, kung gusto kong gumawa ng mabuti, kung makakalapit ako sa Panginoon anytime, eh, nasa akin desisyon naman yan eh, kung pipiliin ko ang kasamaan, basta ako ang magpapas. We are not neutral entities. The Bible says, we are slaves to sin. Kaya ang natural na kinikilingan ng ating puso ay ang kasalanan. At alam natin 'yan kahit sa mga bata na isinilang dito sa mundo, growing up kids, wala namang nagtuturo sa kanila na mga away. May nagtuturo ba sa kanila na sige awayin mo si ano? Wala po, pero bakit pala away ang mga bata? Dahil likas na po sa tao na umiibig sa kasalanan. If we are honest in taking Romans chapter 9, we will really embrace the doctrine of grace. Kaya natutunan natin nung mga nakaraang linggo ang glorious doctrine of election. Ginamit ni Pablo or binanggit ni Pablo ang rason kung bakit ang bansang Israel, majority sa kanila ay hindi yumakap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, ang dahilan noon ay dahil sa subiranong layunin ng ating Panginoon. Hindi natin pwedeng isipin na ang salita ng Diyos ay pumalpak, na ang pangako ng Panginoon sa bansang Israel ay pumalpak. Ang sinabi ni Apostle Paul sa pinag-aralan natin nung nakaraang linggo, kakaunti lamang sa bayan ng Israel ang naging mananampalataya sa ating Panginoon, ang bagay na yan ay consistent sa pakikitungo ng Diyos sa bansang Israel sa kasaysayan. Consistent lamang. If you will study the history of Israel talagang minority lang ang tunay na ligtas at tunay na mananampalataya while the majority ay uh, naghimagsik laban sa ating Panginoon hindi layunin ng Diyos na iligtas ang lahat ng natural na salin lahi ni Abraham hindi yan ang layunin ng Diyos sapagkat ang Diyos ay nangako na iilan lamang sa mga remnant na natitira ang magiging kabilang sa kaniyang tunay na mga tao. Gaya ng pagpili ng Panginoon kay Isaac na kaniyang pagpapalain ay pinili din ng Diyos o hinirang ng Diyos ang kakaunting mga Israelites. Relatively few Jews na nanampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo kabilang na po si Apostle Paul. Ang kaligtasan ay gawa ng ating Panginoon. sobiranong gawa ng kanyang biyaya at natatanggap ito ng mga tao na kanyang hinirang buhat paman upang kanyang iligtas. Ang kapanganakan ni Jacob at saka ni Iso ang nagpapatunay sa puntong ito mga kapatid, mga kaibigan. Yung magkakambal na magkakapatid, bago pa sila isinilang, Imbis na piliin si Iso, pinili po si Jacob. Si Jacob ang nakapag-inherit sa blessings ng ating Panginoon. Pinili ng Panginoon si Jacob na siya ang magiging recipient ng saving grace ng ating Diyos. Inibig ng Panginoon si Jacob freely and fully. Yon ang sinabi ng ating teksto sa verse 13. Ngunit kinamuhian niya si Iso. At nilinaw po ni Apostle Paul, now there was nothing about either of Jacob and Esau na siyang nag-udyok ng Diyos kung bakit pinili niya si Jacob over Esau. It was solely due to the sovereign purpose and grace of God. Nothing in us whatsoever na siyang nag-udyok, walang attractive na meron tayo na na ang Diyos na pinili niya tayo, no? And then, sa verse 14, at dito po ang ang natunugan na ni Pablo, naaamoy na ni Pablo ang objection ng kaniyang mga magbabasa. Nakikita na siguro ni Pablo yung mga noon na kumukunot sa mga nagbabasa ng liham ni Pablo, so pinangunahan na ni Pablo. Dito sa verse 14, sinabi ni Pablo, ano ang ating sasabihin? Is there anything unjust with God? Dahil sa binanggit ni Pablo sa verse 6 hanggang sa verse 13 na pinili lang ng Diyos at hinirang ng Diyos ang kanyang ililigtas, ang natural consequence is unfair ang Diyos. Unfair pala ang Panginoon. Yun ang natural consequence. Nakita na ito ni Pablo, naaamoy na ni Pablo. What shall we say then? Is there injustice on God's part? Sabi ni Pablo, by no means. Ang pag-aralan ninyo, ang Greek language, ang translation nito is, not unrighteousness with God, may it never be. It means, unthinkable na ang Diyos ay unfair. Unthinkable na ang Diyos ay hindi makatarungan at hindi matuwid. The point is this, mga kapatid, mga kaibigan. Ang katuruan na ang Diyos ay subirano sa pagdetermine kung sino ang kanyang ililigtas mula sa fallen humanity. Ay hindi yan ang batayan na akusahan natin ang Diyos na siya ay hindi matuwid at hindi makatarungan. God is just in dealings with fallen men. Remember, we are not entitled to anything. Kung entitled tayo sa isang bagay, yun po ay ang puot at paghahatol ng Diyos. That's our entitlement. Mga tao ay nagra daw sa kanilang karapatan, karapatan. Yeah, we can never stage a rally against God. Mag-stage -mag tayo ng rally na, Lord, karapatan ko, entitled ako, entitled. We are not entitled to anything. Kung, kung entitled man tayo sa isang bagay, ang nararapat sa atin ay ang puot at galit ng Diyos. Now, bakit interesting itong objection na ito? So, unfair pala ang Panginoon. Ano sinabi sa verse 14? Eh, na Naaamoy ni Pablo yung objection ng kanyang mga readers. Unfair pa lang Diyos. Now, why is it interesting? Because it is an objection that arises of what Paul has been saying in verses 6 to 13. Natural lang, nakikita ni Pablo na ang kanyang pinagbabanggit sa verse 6 to 13 must be something that makes people think that God is unrighteous and unjust. Kaya meron pong dalawang bahagi ang ating pag-aaral sa umagang ito. Una, some proposed explanations. Mga palusot na fino-forward ng mga liberal theologians para lang talaga maiwasan ang doctrine of election and sovereign choice of God. So nagpo-propose sila ng explanation at pag-aaralan natin yan one by one. Some proposed explanations. At pangalawa, the true explanation. Kaya hilingin natin ang tulong ng ating Panginoon, ito ay napaka-difficult subject. Pag-usapan natin ang election, napaka-difficult subject. Until now, there has been a resurgence of reformation sa ating kapanahunan ngayon. Modern reformation and thankfully, ginamit ng Panginoon yung mga the likes of John MacArthur, sino-sino pa ba? Uh, John Piper, Paul Washer. May resurgence of reformation sa ating kapanahunan ngayon eh. Kasi nung mga 1960s, 70s, 80s na eclipse yan. Pero mga towards the end of the 1990s, mga 2000, may resurgence of reformation. Gayon pa man, ang dami pa rin tumatanggi sa doctrine of God's sovereign choice na kanyang ililigtas. At ang choice na ito ay ginawa ng Panginoon even before the foundation of the world. Kasi ang iniisip ka agad ng mga tao, unfair ang Diyos meron bang entitled ba tayo? Bakit tayo sisigaw ng fairness? Entitled ba tayo sa kabutihan ng Diyos? Is it our vested right as fallen humanity? No, it's not our vested right. What is entitled of us is God's wrath and condemnation. That God chose to save some. At yung iba'y hindi niya ililigtas. Dapat tayong mamangha sa kanyang awa at habag hindi obligado ang Diyos. Hindi obligado ang Diyos na abutin niya ang Sam. At kung paparusahan ng Panginoon ang lahat, makatarungan at makatarungan ang Diyos. Kung paparusahan niya ang lahat, kasi nararapat lang. Pero sa kanyang kagandahang loob, ay pinili niya na iligtas ang kanyang mga hinirang even before the foundation of the world. Manalangin po tayo. O Diyos, this is a very difficult subject na kahit merong resurgence of reformation sa aming kapanahunan ngayon, marami pa rin ang tumatanggi at sarado na ang kanilang isipan. Kung ano-ano ang kanilang mga teorya patungkol dito. But we shouldn't avoid studying about it dahil ito ang nakasaad sa inyong salita. Tulungan ninyo ang inyong lingkod sa umagang ito. In Jesus' name we pray. Amen some proposed explanations explanation sa nakat-saad sa verse 14 hanggang sa verse 18 yung sinasabing anong bang sinasabi sa verse 15 dito mabigat itong sinabi ni Pablo eh maawa siya sa gusto niyang kaawaan anong sabi dito Mabigat ito so may mga proposed explanations ng mga liberal theologians kung anong ibig sa akoy maawa sa aking kinaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. And then sabi sa verse 18, kaya nga siya'y may awa sa kanyang maibigan at kanyang pinagmamatigas ang puso ng sino mang kanyang maibigan. So, ang dami pong mga proposed explanation ng mga liberal theologians, but their explanations could be summed up into four. Apat na palusot po nila, mga kapatid. Itong mga liberal interpreters na ito, mas nagtitiwala sila sa kanilang filosofiya kaysa sa malinaw na katuruan ng Biblia. For example, ang una nilang proposition is, The apostle in this whole section from verse 6 and onwards is really dealing with a problem not with individual salvation, not with individual salvation, but with the whole nation. So yun ang, yun ang Concern ni Apostle Paul. Hindi naman pinag-uusapan ni Apostle Paul ang individual salvation. Ang pinag-uusapan ni Apostle Paul nito, ang buong bayan ng Israel, the whole nation of Israel, as a chosen nation of God. So, ang verse 6 hanggang sa verse 18, Pinapakita lang ni Pablo yung contrast daw between the Jewish nation in contrast to other Gentile nations. Talagang iwasan nila yung personal and individual aspect ng mga pinili ng Diyos para sa kaligtasan. Bakit? Uh, ayaw nila sa idea na may hinirang ang Diyos buhat noon pa man na mga tao na Kanyang ililigtas. They really resist that truth. At ano ang sagot natin dito, mga kapatid, mga kaibigan? Is Paul really talking about whole nation rather than individuals in this passage? Well, first of all, si Jacob at saka si Esau, they were first and foremost individuals bago pa sila naging bansa. They were first and foremost individuals before they became heads of nations. Si Jacob ang niligtas ng Diyos. Si Iso ay nananatiling profane man. And most important dito mga kapatid, mga kaibigan, ang pinakapakay ni Pablo mula pa sa chapter 8 hanggang sa chapter 9 at hanggang sa huling chapter ng Book of Romans, ang pinakapakay talaga ni Paul ay ang final proof of the absolute certainty of individual salvation. Paul devoted the whole of chapter 8 individual salvation ang pinag-uusapan hindi naman bansa Israel versus the rest of the world hindi yan ang pinag-uusapan and everyone agrees that that has been Paul's purpose of the passages before chapter 9 especially chapter 8 and even after that but from chapter 9 mismo verse 15 malinaw na hindi po bansa ang pinag-uusapan dito kundi individual verse 15 Anong sinasabi dito sa verse 15? Romans chapter 9 verse 15. Is it talking about nation? No. Ang sabi dito, kaya't maawa ako sa aking kinaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. In English, I will have mercy on whom? Yung salitang on whom, that's individual. That's not talking about nation. On whom? Ang konteksto kasi dito, sa Exodus chapter 33, ito yung context no, sa kinwote ni Apostle Paul. Ang konteksto po is, nanalangin si Moses on behalf of the whole nation of Israel. Nanalangin si Moses. Pero ano ang reply ng Diyos? No. I will have mercy on whom I will have mercy. So, noon pa man, ininform na ng Panginoon si Moses na hindi whole of Israel, hindi buong angkan ni Abraham, ang kanyang ililigtas at kahahabagan kundi kinahahabagan ng Diyos ang nais niyang kinahahabagan this is the idea Moses was pleading for the whole nation of Israel pero ang response ng Panginoon sa kanya I will have mercy on whom I will have mercy I give mercy on some individuals but not on others So within the nation of Israel malinaw po na meron pong internal division the division of the elect Jewish people and the non-elect Jewish people. So, Paul is clearly dealing with the individual. Isa pang patunay. Yung language ng verse 18, once again, ginamit din ang salitang unhum. Sinabi ba nga, sinabi ba dito na, I will have mercy on the nation. So, I did not have mercy on Egypt. I did not have mercy on Edom. I have mercy on Israel. Hindi po individual, ah, hindi po nation ang pinag-uusapan dito. Uh, verse 18, Kaya nga siya'y may awa sa kaniyang maibigan, on whom, at kaniyang pinagmamatigas ang puso ng sino mang kaniyang maibigan. This is individual. This is not talking about whole nation, mga kapatid, mga kaibigan. At ang pinakamabigat na evidence ay ang verse 24. Verse 24 ng Romans chapter 9, this is really individual salvation. Ang pinag-uusapan dito, anong sinasabi sa verse 24? Maging sa atin, sa atin. So, kabilang si Paul na writer at kabilang yung mga Jewish readers niya doon sa Rome at mga Gentile readers, maging sa atin na kanyang tinawag hindi lamang mula sa mga Hudiyo, kundi mula rin sa mga Hintil. Ah, this is not talking about nation. This is not talking about Israel. This is talking about individual salvation mula sa mga Hudiyo at mula rin sa mga Hintil. Bakit hindi ito makikita ng mga liberal theologians? And this is the case of interpreting the Bible based on their presupposition na natatabunan ang obvious eh. Natatabunan po ang obvious. Kaya kung, kung tayo ay magbasa ng Romans chapter 9, kalimutan natin ang lahat ng ating background. Kalimutan natin yung in love na in love tayo sa doctrine of the free will. Kalimutan natin. Magiging doctrine of grace believer tayo. Kalimutan natin yung doctrine of the free will. Kasi walang free will. Ang ating kalooban ay ay sakop or alipin ng kasalanan. So, kalimutan natin ang pinakamamahal na doctrine of the free will. Sinabi ko last Sunday, biruin mo, nawawala ang kaligtasan, pero ang free will hindi nawawala. Abay, mas makapangyarihan pa pala ang free will kaysa sa kaloob ng Panginoon na kaligtasan. Kalimutan natin yung doctrine of free will at hayaan natin ng salita ng Panginoon ang mangungusap. Verse 16, Romans 9.16 Kaya ito ay hindi ayon sa free will. Paano ba natin i-interpret yan? Kaya ito ay hindi naaayon sa kalooban o pagsisikap ng tao, kundi ayon sa habag ng Diyos. So it's not based on human will, but it is based on God's mercy. And syempre kung babasahin natin ang John chapter 1 verse 12, ah, para nakakapunto yung mga free will lovers, lovers of the free will. Mga taong in love na in love sa free will. O di ba pastor John chapter 1 verse 12? ba? Diba? Ang sabi dito, free will ito eh. Anong pinagsasabi mo diyan, pastor? John chapter 1 verse 12. Ang sabi dito, subalit ang lahat ng tumanggap sa kanya, o, tumanggap sila eh. Na sumasampalataya sa kanyang pangalan ay kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. O kaya sila naging anak ng Diyos dahil tumanggap sila. Nag-exercise sila ng free will. Ay, tingnan po ninyo sa verse 13. Huwag kayong tumigil sa verse 12. Verse 30, ang sabi po dito, na ipinanganak hindi sa dugo o sa kalooban ng laman o sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos. You see, kung basahin natin ang Biblia, na hindi tayo guided by our school of thought na nabuo na, na construct na sa ating isipan. If we will just allow the scriptures to talk to us, at hindi natin nilalagay ang ating sarili above the scriptures. The only natural conclusion is, ang kaligtasan ay tanging sa subiranong biyaya lamang ng Diyos at hindi sa kung anumang meron tayo. Hindi entitled tayo, hindi natin karapatan natin na iligtas tayo ng Diyos. Lord, it's my right. You are obliged to save me. Hindi ganun. Walang entitlement ang fallen humanity. Ang nararapat sa atin ay ang puot at galit ng Diyos. Kung niligtas tayo ng Panginoon, ito ay sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Diyos. At kanino napupunta ang kapurihan? Hindi sa aking free will, kundi sa biyaya ng ating Diyos. Ang taong nan naniniwala sa free will bilang batayan ng kanyang kaligtasan, pagpasok niya sa langit, Sasabihin niya sa Panginoon, Lord, pasalamat ka. Ang galing ko. Pinili kita. Wala sanang tao dito sa langit mo kung hindi namin pinaiiral ang aming free will. So we are wise. Pasalamat ka, Lord. Pero kung ang isang tao ay nakakaunawa na kahit yung kanyang kalooban ay inclined to do what is evil, at kung hindi kumilos ang Panginoon sa kanyang kalooban, ayaw niya sa Panginoon, kung naunawaan na iyan ng tao, pagdating niya sa langit, wala na siyang ibang babanggitin. Lord, thank you for saving me by your grace. Yun ang ibig sabihin ni Fanny Crosby. Yung kanyang sinabi, Someday the silver cord will break, and I no more as now shall see. But oh, the joy when I shall wake within the palace of the king. And then chorus, And I shall see him face to face, and tell the story saved by grace. Tanging sa biyaya lamang, mga kapatid. Kung ano-anong palusot, no? Palusot number two. Hindi naman ito individual salvation ang pinag-uusapan, kundi yung posisyon ng Israel as a privileged nation. Theocracy ang tawag noon. Sila yung pinili na magkakatanggap ng mga material blessings. Di ba sila naman talaga ang pinili? Hindi nga pinili yung ibang bansa so uh, uh, this is not personal salvation but election to position and privilege the theocracy and its privilege well lahat po ng argumento noong unang punto unang palusot ay mai-apply dito hindi talaga nation of Israel ang pinag usapan dito kundi individual pero yung sinasabi nila na Uh, this is not about salvation but this is about a privileged position bilang bansang pinagpapala ng Diyos. Anong hindi salvation ang pinag-uusapan? Romans chapter 10 verse 13. Talagang kaligtasan ang pinag-uusapan dito. Hindi naman ito pinag-uusapan ni Pablo yung pagpapala ng bansang Israel. Maraming mga maraming mga Pentecostal groups na Inbis na mag-focus sa gospel, doon na nag-focus sa destiny of the Philippines. The Philippines will become a uh, first world country. Pinili ng Panginoon ang Pilipinas. Ibubuhos ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa Pilipinas. At hinahanap natin yung bansa ng Pilipinas sa Biblia. Wala tayong Pilipinas na matatagpuan. So, talagang ano, tapos gagamitin yung mga passages like 1 Chronicles chapter 7 verse 14, Jeremiah 29:11, this is the destiny of the Philippines. Kung ang Pilipinas ay yayaman, ano na ngayon? Anong kinalaman yan sa kaligtasan? So doon nag-focus sa mga temporal na bagay, no? Pero ang sinasabi sa Romans chapter 10 verse 13, tell me kung hindi ba kaligtasan ang pinag-uusapan dito? kaligtasan ng ating kaluluwa at and tell me kung Israel bang tinutukoy dito. Romans chapter 10 verse 13, malinaw na sinasabi dito sa oh, sapagkat ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Maliligtas mula sa ano? Mula sa kasalanan. Panginoon ang pinag-uusapan dito si Jesus Christ. At ano ang sabi ng Matthew 120, 1.21? And His name shall be called Jesus because He will save His people from their sin. This is individual, personal salvation. And this is not talking about Israel as a theocratic nation with all of its privileges in the old covenant. But this is talking about individual salvation in Jesus Christ. And that salvation is salvation from sin. Malinaw yan mga kapatid, mga kaibigan. Palusot number three ng mga uh, ayaw tumanggap patungkol sa soberanong pagpili ng Diyos. Sabi nila, all that the apostle is doing here is to justify justification by faith. Dinipensa lang ni Pablo ang justification by faith. To partic uh, to justify this particular way that God has chosen to save people. At ano ang paraan na pinili ng Diyos upang iligtas ang mga tao? Justification by faith. Versus justification by works. So ang ginawa lang ni Pablo from verse 6 hanggang sa onwards, dinipensa lang ni Pablo ang doctrine of justification by faith bilang paraan ng Diyos sa pagligtas ng mga tao in contrast sa false doctrine na justification by works. Pakinggan ninyo si Jacobus Arminius, ang pasimuno nitong lahat ng Arminianism. Pakinggan ninyo si Jacobus Arminius. Ang sabi dito, God is here revealing His plan. Nireveal lang ng Panginoon ang plano niya sa passage ng Romans chapter 9, this plan was to extend His mercy, at sino ang kanyang kaawaan? To those who had faith in Him when He called and who believed on Christ, not to those who sought salvation by works. The passage that follows, verse 14 and onwards, parang convincing din o, shows that God has decided to give His mercy. God has decided to give His mercy in his own way and on his own plan kaya nga i will have mercy on whom i have mercy uh, god has decided to give mercy in his own way and in his own plan that is to give it not to him who runs or strives to have it by works but to him that seeks it in the way that he has appointed So, God is giving salvation in response to people's faith. Paul is just justifying God using the method of justification by faith to those to whom He is going to show His mercy. Now, kung hindi tayo mag-ingat, mukhang makakonvince tayo ni Arminius dito. But remember, ang tema po sa Romans chapter 9 is not justification by faith alone. Tapos na yan eh yun ang tinalakay sa chapter 3 at saka sa chapter 4. Hindi justification by faith ang tema sa Romans chapter 9. Ang dinideal ni Pablo sa Romans chapter 9 ay yung mga justified na by faith. And this is a far deeper problem. Why is it nang isang tao ay may pananampalataya? And why is it nang isang tao ay walang pananampalataya? Yun ang tinatalakay sa Romans chapter 9. Not justification by faith. Kundi ang tinalakay ni Pablo sa Romans chapter 9, bakit na nampalataya ang iba at ang iba ay hindi na nampalataya? Papaanong nagkaroon sila ng pananampalataya? Saan po nang gagaling ang pananampalataya, mga kapatid? Ipinanganak tayo dito sa mundo na mayroong instinct na pananampalataya. Let us stick to the language of the scriptures. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 for by grace you are saved through faith and this ano itong this na tinutukoy pinaka sa faith oh for by grace you are saved through faith and even this faith is not of ourselves it is the gift of god not by works so that no one can boast hindi lang kaligtasan ang tinutukoy na gift dito, kundi yung pinaka-close sa this. Ulitin natin ha. For by grace you have been saved through faith. And this. Anong this? Yung faith. And this faith is not of ourselves. It is the gift of God. At kung konsultahin natin ang Acts chapter 13 verse 48, sino lang ang manampalataya? Acts 13:48. Sino ang nanampalataya? What is it? Ano ang dahilan kung bakit na nampalataya ang isang tao at yung ang ibang tao ay hindi na nampalataya? Bakit hindi lahat merong pananampalataya? Yun ang tinalakay sa Romans chapter 9. That's the whole point. Bakit si Jacob ay may pananampalataya, si Esau ay wala? Why? Majority of the Jews ay walang pananampalataya at kakaunti lamang ang merong pananampalataya. Bakit nagkaroon ng pananampalataya ang mga tao? Acts chapter 13 verse 48 ay malinaw na sumagot dito, mga kapatid, mga kaibigan, ang sabi dito. Nang marinig ito ng mga hintil, nagalak sila at niluwalhati ang salita ng Diyos at sumampalataya. Bakit? Bakit sila sumampalataya? Ang lahat ng mga itinalaga sa buhay na walang hanggan. Why is it that some believed and some rejected? Because those who believe had been foreordained unto eternal life. Itinalaga na sa buhay na walang hanggan. So if it were our faith, kung ang faith natin ang condition kung bakit kinaawaan tayo ng Diyos, dahil tayo ay may instinct faith at naniwala tayo sa Kanya, sila kasi hindi sila naniniwala eh. Ako lang ang naniwala, so ang galing ko. Kaya ang naniwala lang, sila lang ang maliligtas. So, kung ang faith ay para bang pinagmamayabang natin dahil nandito na sa atin ang faith, in-exercise natin at nan nanampalataya tayo, so we are confident in our faith and we glorify our faith, if that is the case. So, kung ang, ang pananampalataya pala natin ang, ang, ang ugat ng lahat, kung bakit tayo ay naligtas at bakit tayo pinili ng Diyos, ay wala na sanang objection. May debate pa ba? Kailangan pa bang i-address ni Pablo ang objection? Nakabatay pala sa kung anong meron sa tao eh. So, wala sanang mag-o-object na, uy, unfair ang Diyos. Bakit merong objection? Dahil hindi po ang pananampalataya ang bida. Bakit tayo nagkaroon ng pananampalataya? Dahil nilagyan ng pananampalataya ang ating puso. Nilagyan ng Diyos. Bakit niya nilagyan ng pananampalataya ang ating puso? We are natively unbelievers those who have been foreordained unto eternal life believe faith is the saving response of course repentance is saving response pero ang pagsisisi at pananampalataya ay kaloob na nanggagaling sa Diyos so it's a very subtle reduction of faith into works imbis ang faith ay ituturing na biyaya parang ang faith ay naging works na Nanampalataya kasi ako kaya ako ay pinili ng Diyos. No, kaya ka nanampalataya dahil pinili ka ng Diyos. Nakita niyo yung baligtad? Sa sabi ng iba, nanampalataya kasi ako kaya ako ay pinili ng Diyos. Baligtad. Kaya ka nanampalataya dahil pinili ka ng Diyos. Huwag nating baliktarin yung Acts chapter 13 verse 48. Those who had been foreordained unto eternal life believed. Why is it that you believe? because you have been foreordained unto eternal life. Now, palusot number four. Proposition number four or proposed explanation number four na similar din sa number three. This is Arminianism. After all that Paul is saying is, in God's foreknowledge, alam na kasi ng Panginoon kung sino yung manampalataya or hindi eh. Alam na ng Diyos. So based on His foreknowledge, alam na niya na si si Jacob ay manampalataya, si Esau ay hindi, alam na kasi ng Diyos eh. So based on God's foreknowledge, pumili ang Diyos. So nakabatay pa rin pala sa kung ano ang kung anong meron ng tao. Pero malinaw na sinasabi, hindi ito nakabatay sa pinili kundi sa kanya na pumili. Hindi ito nakabatay sa kinaawaan kundi sa kanya na nagbigay ng awa. So, nung tiningnan kasi ng Panginoon si Jacob at saka si Iso, alam na kasi ng Diyos na si Jacob ang merong faith. Kaya pinili ng Panginoon si Jacob. So, uh, ano ang condition? Saan nanggagaling gagaling ang condition kung bakit pinili ng tao ang Diyos? Nang gagaling pala sa tao. Samantalang ang language, Romans chapter 9, verse 16, wala ito sa atin, kundi sa Kaniya na nagbigay ng awa. Kaya kung honest tayo na magbasa ano na yan? Uh, para para na yan, ano bumili ka ng bumili ka na ng ticket sa MRT. Karapatan mong sumakay. Hindi ka magmamakaawa upang sumakay, pasakayin ka dahil meron kang ticket eh. Karapatan mo 'yon na meron kang ticket, sasakay ka. Hindi ka luluhod doon sa MRT na pasakayin mo ako, maawa, eh, may ticket ka. Karapatan mo 'yan. Kaso wala tayong ticket sa langit. Wala. Wala tayong karapatan. Kaya ang kaligtasan ay sa isang makasalanan na nagmamanikluhod sa ating Diyos at humingi ng Kanyang awa at sino mang lumapit sa Kanya ay hindi niya itataboy. So ang tamang question is, hindi yung why every sinner is not saved. Bakit hindi ligtas ang lahat ng makasalanan? Ang tamang question is, bakit merong naliligtas? Yung karapat dapat naman sana tayong lahat na mapapasamak, pero, mapapahamak, pero bakit merong naliligtas? Yun ang tamang tanong. Bakit merong naliligtas? Dapat wala sana kasi lahat ay nagkasala, pero bakit merong naliligtas? Yun ang tamang tanong. At ang sagot is, may awa ang Diyos sa kaniyang kinaaawaan. May habag ang Diyos sa kaniyang kinahahabagan. Now, pag-usapan pag, pag, usapan po natin ang awa at habag ng Diyos, huwag nating i-confuse ang general mercy versus special mercy. Ang lahat po ng tao ay recipient ng general mercy ng ating Diyos. Psalm um, chapter 119 verse 64. Meron pong tinatawag na general or pangkalahatang awa ng Diyos. Psalm chapter 119 verse 64. Ang sabi po dito, O Panginoon, ang lupa ay puno ng tapat na pag-ibig mo. Ituro mo sa akin ang mga tuntunin mo. So that refers to God's general mercy sa buong mundo. Maawain po ang Panginoon kahit sa mga hayop. 'Di ba nasa Book of Proverbs that the righteous man has regard for his animals? Kaya kahit ayaw mo ng pusa dahil palaging pinapasok ang bahay ninyo, hindi mo rin pwedeng, hindi pakainin yung pusa na yan kasi may buhay yan. Galing pa rin yan sa ating Panginoon. Kasi ang Panginoon ay mawain kahit sa mga pusa na gumagala at pinuprotektahan ng Panginoon ang kanyang mga nilikha. Ang Panginoon ay mabuti at mabait kahit sa mga hindi nagpapasalamat, mga ingrato. Araw-araw, nakakatanggap ng kabutihan ng Diyos, hindi nagpapasalamat, pero matapat pa rin ang Panginoon. Nagbibigay siya ng ulan at hangin at araw sa lahat ng mga tao kahit sa mga rebelde. Yun ang pinaliwanag sa Luke 6.35, Matthew 5.45. At pinipreserbar ng Panginoon ang mga tao dito sa mundo. Lamentations 3.22, Through the Lord's mercies we are not consumed because His compassions are fail not. General mercy po yon. Lahat po ng uri ng tao dito sa mundo ay recipient ng general mercy ng Diyos. Pero meron po tayong tinatawag na special mercy. Ito yung special na uri ng habag ng Diyos na nagliligtas ng ating kaluluwa. Nagpapalaya sa kanila mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo, hindi po lahat ay recipient ng special mercy ng ating Panginoon. Ang recipient lang ng special mercy ng ating Panginoon, I will have mercy on whom. I will have mercy. Yung mga pinili ng Diyos even before the foundation of the world. Sa ating passage sa Romans chapter 9 verse 23. Ang tawag sa lahat ng mga hinirang ng Diyos ay vessels of mercy. Vessels of mercy. Verse 23 upang maipakita niya ang kayamanan ng kanyang kaluwalhatian sa mga kinaawaan, vessels of mercy ito eh, na kanyang inihanda ng una pa para sa kaluwalhatian. And God fills them and they bear along God's mercies. Lahat ng pagpapala sa kaligtasan ay dumadaloy sa mga tao ng Diyos na recipient ng kanyang special mercy. And He manifests His grace uh, in them. Kung, nung tayo ay nanampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo, nagkaroon tayo ng unending access sa awa ng Diyos. Unlimited mercy. And it is not limited to any family or nation. Dahil lang sinabi sa verse 24, mula sa mga Hudiyo, maging sa mga hintil din. Not to the Jews only. It is enjoyed by all that love and fear the Lord in every nation. Sinabi ni Pablo, ah ni Pedro nung pinatawag siya ni Cornelius. Sinabi ni Pedro, ngayon naunawaan ko na na ang Panginoon ay walang tinatangi, kundi binibigay niya ang kaniyang awa at habag sa lahat ng mga taong tumatawag sa kaniya. So malaya ang Panginoon. We are all vessels of wrath by the way. 'Di ba? Ephesians chapter 2 verse 3. We are all children of wrath, by the way. Malaya ang Diyos na mula sa mga children of wrath na ito ay pumili ang Diyos upang maging children of mercy. Malaya ang Diyos. Subirano siya naggagawin iyon. Walang karapat-dapat kahit isa. Nawa po ay pigilan <clears throat> natin ang ating bibig na iimpiyon natin ang kasamaan sa ating Panginoon dahil sa kaniyang awang ipinakita sa mga makasalanan na tulad natin. Ano ang tugon ng ating puso para sa mga kapatiran sa pananampalataya? Ikaw na nakatanggap sa awa at habag ng Diyos na hindi ka karapat-dapat, kapatid. Ano ang tugon ng puso mo ngayon? Magmayabang ka? Hmm. Ang galing ko, special pala ako no, kinaawaan kayo ng Diyos. Biruin mo 'yan. Ganun ang tugon ng puso mo? Uh, buti pa kami. Kayo, kawawa kayo. 'Yan ang tugon ng ating puso. Mabuti pa kami, ang ah, mabuti pa kayo, mayaman kami samantalang kami maya mahirap lang kayo. Nag nag naguguluhan na. 'Yan ang 'yun ang sabi ng ating puso. No, ang tugon po ng ating puso. It should humble us and give us a heart of submission dapat tayo ay ma-humble down. In a world na ang lahat ng mga tao ay nagsusumikap na agawan ang Panginoon, pababain siya sa kanyang trono at sila ang uupo sa trono ng Diyos. This is what our world today is. Ang mga tao ay nagsusumikap na pababain ang Panginoon sa kanyang trono and they elevate themselves as gods. We have poems like I am the captain of my soul. I am the master of my destiny. Oh yes, I am wise and it's wisdom born of pain. Yes, I paid the price but look how much I gained. If I have to, I can do anything. I am strong. I am invincible. I am woman. So, 'Yun yung mga kanta sa mundo na Pinataas nila ang kanilang sarili, pinapababa nila ang kanilang ang ang panginoon sa kanyang trono. That's not the language of the Christian. Ang language ng Christian is I can do all things through Christ who strengthens me. So anong tugon ng ating puso? It should humble us and give us a heart of submission. Pangalawa, dapat ang tugon ng ating puso ay magalak. Dahil out of millions of people in the whole world, ay isa tayo sa mga pinili niya ng hindi tayo karapat-dapat. At dapat ikagalak natin ang pagawa ng kalooban ng ating Panginoon. Kasi ito ang prayer ng ating Panginoong Jesus. Not my will but yours be done. E tayo din ay magpasakop tayo sa kalooban ng ating Panginoon. Pangatlo, na dapat attitude ng ating puso is it should fill our heart with great gratitude. Gratitude. If God has done something for us that we never could have done for ourselves, if God has done something for us that we absolutely do not deserve, how should we not be filled with great gratitude? Mga kapatid, mga kaibigan. At panghuling tugo ng ating puso, it should fill us with great comfort comfort. Kung sa soberano o pagkasubirano ng Diyos ay pinili niya tayo, hindi ba niya tayo iingatan? At hindi ba niya tayo ipipreserve hanggang sa huli? Hindi ba niya tayo gawa ng mabuti? Kung pinili niya tayo even before the foundation of the world, will He not protect us and will He not do us good? It should fill our heart with great comfort. Ano man ang mangyari dito sa mundo, hindi pinababayaan ng Panginoon ang kaniyang mga tao. Romans chapter 8 verse 32. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? At para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, ang tanong nung nakaraang linggo ay uulitin po natin for the sake of emphasis. Pastor, baka hindi ako pinili ng Diyos eh. Baka kayo lang ang pinili ng Diyos. Baka ako ay hindi pinili ng Diyos, kawawa naman ako. Wala na akong pag-asa. It's not your business to know whether pinili ka ng Diyos or hindi. What is your business? It's your business to accept the fact that you are a sinner, that you cannot save yourself. And it's your business to know the fact that Jesus Christ alone is the savior of sinners and that Jesus Christ will not cast anyone out to those who come to Him begging for His grace and mercy. At kung naunawaan mo ang kalagayan mo ngayon, lumapit ka kay Kristo. At hindi ka niya itataboy. That's your business, lumapit ka kay Kristo. And I tell you, my dear friend, kung ikaw ay ilalapit kay Kristo maging sa mga oras na ito, my conclusion is that you are one of God's elect even before the foundation of the world. Eh lumapit ka sa Panginoon, kaibigan, magpakumbaba ka. At aminin mo na ikaw ay walang katwiran na dahilan ng Diyos upang piliin kaniya. You are only dependent and begging for His mercy. And thanks be to God, hindi tumatanggi ang Diyos sapagkat siya ay mayaman sa kaniyang awa. And He forgives abundantly to the uttermost. Sa sino man na lumapit sa kanya, na may pagsisisi at pananampalataya. Tayo po ay manalangin. Salamat po o aming Panginoon sa biyaya ninyo. Salamat sa habag ninyo. Wala kaming karapatan. We don't have any right, we don't have any claim to your mercy. What is already fixed for us, supposedly, ay ang... ang Puot at galit ninyo, because the soul that sins shall die. But Jesus Christ died in our place. He received all God's anger, wrath, and condemnation. Siya ang sumalo sa lahat ng galit at nabuhay siyang muli pagkalipas ng tatlong araw upang ipakita na nasatisfied kayo sa sacrifice ng aming Panginoong Heso Kristo at ang sino mang manampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi may buhay na walang hanggan. Tulungan ninyo kami o aming Panginoon na i-communicate ang message na ito ng may kalinawan at may kababaang loob upang ang mga makasalanan ay mapanumbalik sa aming Panginoong Heso Kristo. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.